ako lalayas dito! Hindi ko iiwan ang lupang pagmamay-ari ng lola ko! Kahit na ano pang sabihin nyo! Alam mo, sa palagay ko nga sinadya talaga ng tadhana na mangyari lahat to para magkakilala tayo. Ang pagkakataon nga naman, isang dayong albularyo, umibig sa mambabarang, abay magandang gawing pelikulang kwento nyo. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Bata pa ako nang ipasa sa akin ng lolo ko ang kanyang pagiging albularyo. Wala naman kasing ibang magmamana noon kundi ako lang. Marami siyang naituro sa akin bago pa siya mawala dito sa mundong ibabaw. Pero aminado akong marami pa akong dapat matutunan at isa na yata sa pinakamatinding leksyong naranasan ko ay nang maimbitahan akong dumayo sa isang baryo upang manggamot ng isang pasyenteng may kakaibang sugat na tila ba hindi gumaling-galing. Ang sabi nila yun daw ay gawa ng isang mambabarang. Pero hindi yun ang hinala ko una pa lang. Ako nga pala si Andoy, di ko ho tunay na pangalan at hayaan nyo akong ikwento sa inyo ang aking karanasan noong 20 anyos pa lamang ako. At isa pa lamang akong bagitong albularyo. Halika, Andoy. Pasok. Sa isang barangay na itago na lang ho natin sa bansag na Bagong Silang ay dinayo ko noon ng isang pasyente, si Manong Boyet, na isang magsasaka. Matapos akong imbitahan ng kanyang asawang si Manang Larissa upang tingnan ang lagay niya. Kilalang albularyo kasi ang lolo ko sa baryo nila noon pero buhat ng sumakabilang buhay ito ay wala na silang ibang malapitan pa kundi ako. Sino ba naman ako para tumanggi gayong matagal ko na rin namang kilala si Manong Boyet. Sa totoo lang ay marami talagang nakakakilala sa kanya kahit sa mga karatig baryo dahil napakabait ng taong ito. Palakaibigan at higit sa lahat ay matulungin siya sa lahat ng nangangailangan ng kanyang tulong. Kaya nga, nang siya naman nang mabalitaan kong kailangang saklolohan, ay hindi na ako nag-atubili pang puntahan siya sa kanila, kasama ang kanyang misis. Malayo pa lang ako ay narinig ko na agad ang mga umuungol na pagdaing ni Manong Boyet, kaya naman dali-dali na akong pumasok sa bahay nila na may mataas at malawak na silong sa ilalim. Simple lang ang bahay nilang yun at halos gawa sa kawayan ang kabuuan. Pero hindi maikakailang maganda at matibay ang pagkakayari noon. Pasensya ka na dito sa bahay namin Medyo makalat. Hindi na kasi ako gaano nakakapag-intindi ng ibang bagay. Buhat nang magkasakit ang asawa ko. Si Manong Boyet na ho ba yan, Manang Larissa? Kunot noong napatanong ako sa ginang nang halos hindi ko makilala ang lalaking nakaratay sa sahig ng kanilang bahay. Naniwala man lang kahit manipis na sapin sa likuran. Payat na kasi ang katawan nito na halos butot balat na lang yata. Malayong-malayo sa kilala kong Manong Boyet na noong bata pa ako ay madalas na magbigay sa akin ng sariwang prutas bilang pasalubong sa tuwing madadaan siya sa bahay namin ng lolo ko. Oo, Andoy. Siya na nga, ang asawa ko, si Boyet. Malamig ho ang sahig, Manang Larissa. Bakit wala man lang hong sapin si Manong Boyet sa likuran niya? Makulit kasi talaga yung asawa ko, Andoy. Ayaw na ayaw niyang sinasapinan ko siya ng latag. Dahil presko raw kapag dyan lang siya sa kawayang sahig namin nahihiga. Kumikirot daw kasi ang sugat niya sa likuran kapag naiinitan. At saka isa pa, ayaw din kasi ni Boyet na mahirapan ako sa paglalaban ng higaan niya. Dumidikit kasi doon ang sugat niya at namamantya nito tuwing nagnanaknak. Matanong ko lang ho, gaano na ho ba siya katagal na nakaratay? Tsaka, kailan ho ba nagsimula ang sugat ni Manong Boyet, Manang Larissa? Ang totoo niyan, Andoy, nagsimula lang namang magkasugat yung asawa ko noong sumabit siya sa yerong nakabakod dun sa likod bahay ni Romina, yung isa naming kapitbahay. Tiniba kasi ni Boyet yung saging dun, pero nagalit yung may-ari, kaya nagmadali siyang tumakbo. Tapos yan ang inabot niya.
Nangihinayang kasi siya doon sa saging dahil nakasayad na sa lupa at ang iba'y binubutas na lamang ng ibon. Simula noon, nagkaganyan ang likod niya, hindi na gumaling at lalo pang lumaki ng lumaki ang pagkakawakwak. Parang unti-unti, nabubulok din yon. Sa susunod ho, pakilagyan niyo ho ng sapin itong higaan ni Manong Boyet. Masyado kasing nakahayang ang likuran niya. Baka lalo lang lumala yung sugat niya. Pinigilan ko ang sarili kong magtunog na parang pinagagalitan ko ang ginang. Halata naman kasi sa mukha niyang pagod na rin siya sa pag-iintindi sa may sakit na asawa. Oo, Andoy. Susundin ko yung bilin mo. Manang Larissa, pwede ko na ho bang tingnan ang itsura ng sinasabi niyong sugat ni Manong Boyet? Oo, pwede naman. Teka, sandali. Agad naman noong nilapitan ni Manang Larissa ang kanyang asawa para idapa ito, dahilan upang sa wakas ay tumambad sa akin ang nakasusulasok na kalagayan ng sinasabing kakaibang sugat daw ng kanyang mister. Malaki ang pagkakawakwak nun sa mismong gitna ng likuran ni Manong Boyet. Sariwang-sariwa rin ang sugat kahit na ang sabi nila ilang buwan na raw iyon sa likuran nito. Namamagana ang mga gilid nito at nangingitim na rin dahil sa paulit-ulit na paglalangib at pananariwang muli ng sugat. Mabaho ang amoy na inilalabas nun. Amoy bulok na medyo malansa at umaalingasaw yun sa halos kabuuan ng kanilang maliit lamang na tahanan. Kahit yung mga nakasilip sa bintanang kapitbahay nila na mukhang nakikiusyoso lang ay hindi napigilang mapatakip ng ilong. Sa totoo lang, medyo nag-alangan pa akong lapitan noon ang sugat ni Manong Boyet dahil sa sobrang sangsang na talaga ng amoy na umalingasaw mula ron. Kundi lang ako tila may napansin pang kakaiba. May nakita ho akong maliliit na uod na gumagalaw doon mismo sa laman ni Manong Boyet. Manang Larissa, parang kiti-kiti ho ang itsura noon. Alam niyo na ho ba yun? Oo, halos ilang linggo ko na ring alam na inuuod na yung sugat ng asawa ko. Para siyang naaagnas ng buhay. Sa totoo lang, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kung kani-kanino na ako humingi ng tulong. Nagawa ko na rin siyang dalhin sa doktor kahit na ipangutang ko pa ng pera. Pero wala naman silang makitang diferensya sa kanya. Ang sabi lang nila, meron daw kondisyon sa balat ng asawa ko. Pero hindi naman daw yun malala. Kung ano-anong pamahid na nga rin ang ipinagamit nila sa amin. Pero ni isa, wala man lang tumalab. Natahimik na lang ako noon nang bigla na lang akong iyakan ni Manang Larissa. Halata sa itsura niya ang pagod at labis na pag-aalala para sa asawa. Hanggang sa isa sa mga nakikiusyosong kapitbahay nila ang hindi na yata napigilan pang umimik. Ay sus, Larissa, ang kulit mo naman kasi. Ilang beses ko namang sasabihin sa'yo na isa lang ang maaring gumawa niyan sa asawa mo. Umiiling pa ang matandang si Mang Teroy habang sinasabi niya yon kaya napalingon ako sa kanya nang nakakunot ang noo. Abay, kung hindi mo na itatanong, Andoy. Kahit ang lolo mong si Ka Fernando, alam ang tungkol sa mambabarang na naninirahan dito sa lugar namin. Sa katunayan niya mitsa na yung nakalaban ng iyong lolo noong nabubuhay pa siya. Sino bang tinutukoy niyo, Mang Teroy? Abay, sino pa? Di ang mambabarang ni si Salome. Hindi mo ba kilala ang bruhang yun? Si Aling Salome? Pero, di ba ho at matagal na siyang patay? Nauna pa nga ho kay Lolo yun. Ang tinutukoy ni Mang Teroy ng mga sandaling yun ay walang iba kundi ang kilalang mambabarang ng Bagong Silang na tawagin na lang natin bilang si Aling Salome. Dati itong nagtitinda ng kakanin sa kanilang lugar pero buhat ng mapabalitang isa itong mambabarang ay kinatakutan na ito ng halos lahat ng nakatira doon. Masama ang reputasyon ni Aling Salome sa kanilang baryo dahil napatunayan naman talagang isa nga siyang mambabarang at ilang beses na siyang nanakit ng ibang tao gamit ang kaalaman niya sa itim na karunungan.
Si Lolo pa nga nun ang gumamot sa isa sa mga naging biktima niya, gaya ng sinabi ni Mang Teroy, kaya talagang naging usap-usapan sila sa Bagong Silang noong mga binatilyo pa lamang ako. Pero duda talaga ako noon sa sinasabi ni Mang Teroy dahil nauna pang pumanaw si Aling Salome kaysa sa lolo ko. Kaya imposible ang tinutumbok nilang ito nga ang may kagagawan ng nangyayari kay Manong Boyet ngayon. Patay na nga si Salome. Pero tulad din ninyo ng lolo mo, Andoy, may iniwan din siyang papalit sa kanya bilang mambabarang dito sa Bagong Silang. At yun ay si Romina, ang apo niyang dalaga. Tama si Teroy. At sigurado talaga kaming may kinalaman nga ang dalagang mambabarang na yon sa nangyari dito kay Boyet. Dahil nga nagkaroon sila ng alitan sa ginawang pagtiba ni Boyet ng saging sa bakuran nila. Ay, Diyos kong mahabagin. Talagang walang pinapalampas ang maglolang yun. Kahit ang mga simpleng kasalanan lang sa kanila. Umantanda pa nun ang bigla na lang nakikisingit na si Aling Adelfa habang sa kaliwang kamay niya ay may hawak-hawak pa siya noong Biblia. Napailing na lang ako ng palihim noon bago ako nagsalita. Hindi ko kilala si Romina pero matagal ko nang naririnig ang pangalan niya. Matagal na niyang minana ang masamang reputasyon ng kanyang lola pero ni minsan naman ay wala akong narinig na patunay na meron siyang sinaktan o binarang na kahit na sino sa lugar man nila o sa mga karatig baryo. Huminahon muna kayo. Hindi naman ho yata magandang nanghuhusga agad tayo ng tao. Kayong wala pa naman tayong basihan sa mga haka-hakang nyong yan. Diga ho? Hayaan nyo muna sana akong tawasan itong si Manong Boyet bago tayo mag-isip ng kung ano-ano. Natahimik naman ang dalawang matanda dahil sa sinabi ko. Pero halata sa mga tinginan nilang hindi nila iyon nagustuhan at hindi sila sang-ayon sa akin. Ganun pa man hindi ko na lang sila pinansin pa at inihanda ko na yung mga kailangan kong gamitin sa pagtatawas kay Manong Boyet. Tulad ng iba pang pangkaraniwang albularyo, tubig at kandila lang ang kinailangan ko para malaman kung ano ba talaga ang tunay na kondisyon ni Manong Boyet. Pero bago ko sinimulan ang tawas, inalayan ko muna siya ng isang taimtim na dasal at pinahawak ko sa kanyang paboritong rosaryo ng lolo ko. Pagkatapos noon inihanda ko na yung palangganang may lamang tubig bago ko yun sinimulang patakan ng luha ng kandila. Paano ba malalaman, Andoy? Kung barang nga ba talagang nangyayari sa mister ko? Madali lang ho, Manang Larissa. Kung barang ang ginagawa sa isang tao, may mabubuong hugis ng kulisap o anumang bagay na itinanim sa katawan ng biktima. Oras na ipatak mo na sa tubig ang luha ng kandila. Kung gawa naman ng masamang espiritu, lalabas ang imahe nito bilang isang malabong hugis na mas madalas ay wangis tao. Dahil kadalasan ay wala naman silang pisikal na anyo. Pero, paano kung ganyan, Andoy? Paano kung mukhang hugis ng hayop ang nabuo ng kandila? Nagsalubong ang mga kilay ko nang makitang tama nga si Manang Larissa. Pati ako natakot nang makita kong hindi hugis ng kulisap o espiritu ang nabuo sa kanila, kundi hugis ng isang hayop. Isang mabangis at nakakatakot na hayop na may nakakatakot na mga mata. Sinasabi ko na nga ba't hindi barang ang may kagagawan kung bakit nagkakaganito si Manong Boyet? Kung ganon, ano? Aswang ho, Manang Larissa. Aswang ang gumagawa nito sa asawa nyo. Ano ka mo? Aswang? Halos mapangangapa si Aling Larissa nang sabihin ko sa kanya kung ano ang naging resulta ng tawas na isinagawa namin kay Manong Boyet. Teka, Andoy iyo. Ang ibig mong sabihin, hindi totoong si Romina ang gumagawa nito kay Boyet. Ganun na nga ho, Mang Teroy. Nagkakamali ho kayo ng akala sa apo ni Aling Salome. Hindi ho siya ang gumagawa nito kay Manong Boyet, kundi ibang nilalang. Manang Larissa, mukhang nakursunadahan ho ng aswang ang asawa nyo. Ay,
aswang? Abay, iho. Paano ka naman nakakasigurado dyan sa sinasabi mo? Abay, matagal na kaming nakatira dito sa lugar na to. Pero ni isang beses ay hindi pa naman kami nakaranas o nakakakita ng aswang. Baka naman nagkakamali ka Oo lang. nga siguro, iyo. Hindi ka pa lang talaga kasing galing ng lolo mo sa panggagamot. Baka nagkamali ka nagbasa dyan sa ginawa mong pagtawas kay Boyet. Hindi ho ako nagkakamali ng basa sa tawas na ginawa ko kay Manong Boyet Aling Adelfa, Mang Teroy. Sigurado ho akong aswang ang gumagawa nito sa kanya. Sa katunayan nga ho, kayang-kaya kong patunayan ngayon din sa inyo na laway ng aswang ang siyang bumubulok sa laman niya. Paano mo gagawin yon, Andoy? Hindi ko na sinagot pa noon si Manang Larisa bagkus ay lumapit na lang ako sa dumadaing pa rin noong asawa niya. Pagkatapos kinuha ko mula sa bulsa ko ang isang maliit na botelya na may lamang likido at yun ang siya kong ipinatak sa sugat ng pasyente. Halos lahat sila noon napasinghap nang makitang bigla na lang bumula at umusok ng kulay itim ang ibabaw na bahagi ng sugat ni Manong Boyet. Aray ko ang hamti! Anong likido ba yung ipinatak mo, Andoy? Bakit umusok? Abay, oo nga. Parang nalusaw din yung balat ni Boyet. Ano ba yan? Asido? Agua bendita lang ho yung ipinatak ko sa sugat ni Manong Boyet. Ganyan ho talagang epekto niyan kapag ipinatak nyo yan sa laway ng aswang. Kitang-kita ko ang panlalaki ng mga mata nilang lahat habang tinititigan ng patuloy pa ring umuusok na balat ni Manong Boyet. Pero paano mo ipaliliwanag ang mga uod na nanggagaling sa sugat na yan ni Boyet? Hindi ba? At gawain ng isang mambabarag ang maglagay ng mga ganong klaseng mga insekto sa katawan ng kanilang mga biktima? Hindi naman ho kasi lahat ng aswang iisa lang ang paraan ng pag-atake, Mang Teroy. Tulad natin, may kanya-kanya rin silang personalidad, kagustuhan at katapangang taglay. Hindi pa rin ako kumbinsido dyan sa sinasabi mo. Malakas pa rin ang kutob ko na binabarang niya ni Romina si Boyet. Sigurado ako dyan. Tama si Kateroy, iho. Masyado ka pang ang bagito. Kaya wala ka pang alam. Kung hindi lang sana namatay ang lolo mo, di sana'y may tutulong sa amin ngayon na puksain at palayasin dito ang mambabarang na yon. Wala na akong nagawa nun kundi ang mapailing nang hindi na ako hayaan pang magpaliwanag ni Mang Teroy at Aling Adelfa. Pagkatapos nila akong pagsabihan ay tinalikuran na nila ako at tinawag ang iba pa nilang mga kasama para umalis sa tapat ng bahay ni Mang Boyet. Naku, Andoy, pasensya ka na sa mga kabaryo ko, ha? Masyado lang kasi silang malapit kay Boyet. Kaya namang ganyan na lang sila kung maapektuhan sa kalagayan niya ngayon. Pero kayo ho ba, Manang Larisa? Hindi rin kayo naniniwala sa sinasabi kong aswang nga ang gumagawa nito kay Manong Boyet? At hindi yung apo ni Aling Salome? Ang totoo niyan, Andoy, nahihirapan akong maniwala sa iyo. Pero nang ipakita mo sa akin kaninang pag-usok ng balat ni Boyet, dahil sa ipinatak mong agwa bendita, parang may bumulong sa akin na magtiwala na lang ako sa iyo. Tutal ay ikaw naman ang may alam sa ganito. Sana lang ay matulungan mo kaming mag-asawa sa problema namin bago pa siya mawala sa akin. Ayokong mawala sa akin ang asawa ko, Andoy. Lalo na ngayong natupad ng matagal naming hinihiling. Magkakaanak na kami. 7 buwan na lang mula ngayon. Huwag ho kayong mag-alala, Manang Larisa. Gagawin ko ang lahat para lang mapagaling ho ang asawa nyo. Sa ngayon ho, gusto kong sundin nyo muna ang ibibilin ko at obserbahan nyo ng 3 araw kung may magbabago. Sige, Andoy. Handa akong makinig sa sasabihin mo. Kung tama ang hinala ko, Manang Larisa, itong aswang na umaatake sa asawa nyo ngayon ay isang uri ng sinaunang aswang na matagal nang nawala sa paningin nating mga tao. Hindi na sila kilala ng mga naabutan nating henerasyon.
dahil itinago na nila ang kanilang mga sarili. Matapos mga unti ng kanilang mga bilang. Dahil na rin sa hirap silang magparami. Baog kasi ang uri ng aswang na to, Manang Larissa. Kaya galit sila sa mga katulad mong buntis. Isa yun sa nakikita kong dahilan. Kaya kayo ang napiling gambalain ng nilalang na yon. Pero may mas matindi pa akong dahilang naiisip. Diyos ko po, Andoy, ano yun? Manang Larissa, masyado kasing nababanguhan at naaakit ang uri ng aswang na ito sa amoy ng nana. Ang hinala ko, napabayaan muna ni Manong Boyet ang sugat niya, kaya nagnaknak at yun ang dahilan kung bakit paulit-ulit na siyang binabalik-balikan ng aswang. Tuwing dapit hapon, dumadalaw ito sa inyo at pumupwesto siya sa silong ng inyong bahay para maikubli niya ang kanyang sarili. Mukha kasi silang normal na tao sa umaga pero sa tuwing lulubog na ang araw ay nagiging kakulay ng dilim ang kanilang balat. Kaya naman hindi sila ganun kabilis na makikita kapag gabi. Talimdim kung tawagin ng lolo ko ang uri ng aswang na to. Na ang sabi niya ay nangangahulugan daw bilang pagdating ng dilim. Paborito nilang pagkain ng nabubulok na laman ng isang buhay na tao. Kaya naman kapag nakaamoy sila ng nagnanaknak na sugat, gagawa sila ng paraan para maiturok nila dito ang laway nila. At nang sa ganun ay lalo pa yung mabulok. Pagkatapos, yun ang siyang hihimurin nila at kakainin ng paunti-unti para ibsan ang kanilang gutom. Ano ka mo? Sa silong ng bahay namin? Oo, Manang Larissa. Base na rin sa nakita kong pwesto ni Manong Boyet kanina. Malakas ang hinala kong dun nga pumupwesto ang aswang. Lalo na't sabi nyo nga, ayaw ni Manong Boyet na nagsasapin siya ng higaan. Ang mga talimdim kasi, mahilig silang kumain ng mga... Bakas noon sa mukha ni Manang Larissa na unti-unti na siyang nakukumbinsi sa mga sinasabi ko. Lalo pa at lahat ng yun ay tumutugma naman talaga sa mga naunang pangyayari bago pa sila umabot sa ganitong sitwasyon. Ano ba ang dapat kong gawin, Andoy? Asin, Manang Larissa. Yun ang unang-unang pangontrang hindi dapat mawala sa bahay nyo. Sabuyan nyo ng asin ang bawat sulok simula sa labas hanggang sa loob nitong bahay. Lalong-lalo na doon sa may silong. Gawin nyo yun araw-araw bago sumapit ang alas 5 ng hapon. Para bago pa man makadalaw ang aswang ay nakapaglagay na kami ng pangontra. Hindi rin dapat mawala tong agwa bendita sa katawan ni Manong Boyet, Manang Larissa. Samahan nyo na rin ho ng dasal at siguraduhin nyong wag nyong iiwang mag-isang asawa nyo anumang oras. Matapos kong bigyan si Manang Larissa ng mga tagubilin kung paano ko kontrahin man lang ang aswang na gumagambala sa kanila, nagpaalam na rin ako sa kanya. Sa totoo lang ay nagmamadali akong umuwi noon dahil gusto kong makapaghanap na agad ng permanenteng paraan kung paano pupuksain ang isang talimdim. Ang mga itinuro ko kasing paraan noon kay Manang Larissa, alam kong panandalian lang yun. Sir Jupiter, kung wala po sa inyong nakakaalam, ang talimdim ay isa na yata sa pinakamatalinong uri ng aswang na nabuhay dito sa lupa. Kaya naman kahit anong pangontra ang gawin laban sa kanya, mas madalas pa sa madalas na kayanin niya na lampasan ito. Kaya nga 3 araw lang ang ibinigay kong palugit kay Manang Larissa. 3 araw para makapaghanap pa ako ng ibang pangontrang tuluyang maglalayo kay Manong Boyet sa kapahamakan. Hindi lang matalino ang mga talimdim, mga agresibo rin sila. At sila yung isa sa uri ng nilalang na hindi pumapayag na hindi nila nakukuha ang kanilang gusto. Kaya nga mas lalo silang nakakakilabot. Ginawa ko noon ang lahat. Binalikan ko lahat ng tala-arawan ng aking Lolo Fernando kung saan niya noon madalas isulat ang mga orasyon at pangontrang ginagamit niya laban sa mga iba't ibang uri ng nilalang. Pero ni isa, wala talaga akong nahanap na sagot. Halos nawawalan na talaga ako ng pag-asa noon hanggang sa sumapit na nga ang nakatakdang araw ng muling pagdalaw ko sa bahay ng mag-asawa. Romina, lumabas ka riyan. Harapin mo kami. Hindi na talaga nararapat pang tumira sa lugar na ito. Isa kang salot! Tama! Umalis ka na rito!
mong ayaw mong sunugin namin itong bahay mo! Romina, nakikiusap ako sa'yo. Tigilan mo na kami ng asawa ko. Maawa ka sa magiging anak namin. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na wala akong kinalaman sa nangyayari dyan kay Manong Boyet? Tigilan niyo na akong lahat! Nagkakamali kayo ng taong pinagbibintangan. Hindi dapat akong kinukuyog niyo! Huwag ka nang magkaila pa, Romina. Alam namin ikaw ang gumagawa doon kay Boyet. Walang ibang may kakayahang gumawa ng ganon sa lugar na ito kundi kayo lang ng lola mo. Lumayas ka na rito! Hindi ako lalayas dito! Hindi ko iiwan ang lupang pagmamay-ari ng lola ko kahit na ano pang sabihin niyo! Isipin niyo ng gusto niyo isipin sa akin! Wala akong pakialam! Kung ganon, abay, dapat nga talaga nating sunugin ng bahay ng babaeng yan! Sunugin! Sunugin! Nasa bukana pa lang ako ng daanan papunta sa bahay ni Manang Larisa ay naririnig ko na ang malalakas na sigawang iyon ng mga tao. Doon naman iyon ang gagaling sa dating bahay ng yumaong mambabarang na si Aling Salome na ngayon ay inuukupan na ng kanyang apo. Kitang-kita kong nagkukumpulan doon si Mang Teroy, Aling Adelfa at Manang Larisa at iba pa nilang mga kabaryong may mga dalapang tulos at sulu. Pilit nilang pinilalabas ng bahay ang kawawang dalagang si Romina at base sa pagkakarinig ko, hanggang ngayon ay sa kanya pa rin nila ibinibintang ang nangyayari kay Manong Boyet. Manang Larisa? Nilingon ako ni Manang Larisa nang tawagin ko ang pangalan niya pero nagsalubong lang ang kilay niya nang makilalang ako ang tumawag sa kanya. Galit ang ekspresyong nasa mukha niya nang lapitan niya ako. Anong ginagawa mo rito? Huwad kang albularyo. Hindi naman tumalab ang pangontrang sinasabi mo. Dahil lalo lang lumala ang lagay ng asawa ko nang sundin kita. Kaya ho ba kayo nandito sa labas? At nakikipagprotesta sa harap ng bahay ni Romina? Manang Larisa, nagsasayang lang ho kayo ng oras dito. Hindi nyo dapat iniiwang mag-isa si Manong Boyet. Gaya ng bilin ko sa inyo. Walang kwentang mga bilin mo, Andoy. Simula nang sundin kita, lalo lang nasaktan ang asawa ko. Halos gabi-gabi namimilipit siya sa sakit. Pakiramdam niya raw, inuukab ang likuran niya. Tapos yung sugat niya, nagsimula ng mas magnaknak ng gusto. Mamamatay na ako sa pag-aalala sa Mr. ko, Andoy! Yun ay dahil simula nang maglagay kayo ng pangontra, hindi na nakakalapit pang aswang sa asawa nyo. At dahil doon, hindi na rin niya nagagawa pang turukan ng laway niya ang sugat ni Manong Boyet, Manang Larisa. Sasakit at kikirot talaga yon. Dahil hindi na nabubulok ang laman sa paligid ng sugat at nagsisimula na yung gumaling. Medyo mataas na noon ang boses ko, kaya kahit yung ibang kasama ni Manang Larisa sa pagpuprotesta, natigilan din. Hindi nyo dapat pinagbintangan si Romina dahil wala naman siyang kasalanan sa inyo. Wala siyang kinalaman sa nangyayari kay Manong Boyet. Dahil aswang naman talaga ang gumagawa nito sa kanya. Hindi mo dapat siya iniwan mag-isa sa bahay niyo, Manang Larisa. Sana'y nakinig ka sa akin. Pagkasabi ko noon isang malakas na hiyawang narinig namin sa bahay ni Manang Larisa. Boses iyon mismo ng may sakit niyang asawa na ngayon ay halos magsisigaw na sa sakit. Ha? Sinasabi ko na nga ba? Nakapasok na ulit ang aswang sa bakuran niyo! Dali-dali ko silang tinalikuran noon at halos kumaripas ako ng takbo papunta sa bahay ni Manong Boyet. Nasa bukana pa lang ako ng bakuran nila, samyo ko na agad ang umaalingaso na amoy bulok na humahalo sa hangin na sigurado akong nanggagaling sa talimdim. Agad-agad ay numeretso ako ng tingin doon sa may silong at hindi nga ako nagkamali dahil agad na tumambad sa akin ang kumikislap na pulang mga mata ng talimdim na nagkukubli doon. Habulin nyo! Tumatakbo ang talimdim! Habulin nyo! Halos lahat sila napanganga nang makitang sa isang iglap ay bigla na lang may lumabas na matangkad, payat at napakaitim na figura mula sa ilalim ng silong. Kitang-kita pa namin kung paanong tila nililipad ng hangin ang mahaba nitong dila na ang dulo ay animo karayom sa sobrang tulis. Sa sobrang gulat ng lahat, wala man lang ni isa sa kanila ang nagawang humabol sa talimdim.
Sobrang bilis din kasi nitong kumilos at halos sa isang kisap mata lang, namataan na lang namin itong tumatakbong parang aso, papunta doon sa loob ng kagubatan na hindi rin naman kalayuan sa bahay ni naman ng Larissa. Nasa dulo na kasi yun ng bagong silang, kaya naman ang likuran nila ay mga bundok na. Diyos ko! Diyos ko, totoo nga! Totoo nga ang sinasabi ni Andoy! Aswang nga ang nananakit sa asawa ko! Halos manghina si Manang Larissa nang malamang ako talaga ang nagsasabi ng tama. Dali-dali siya noong tumakbo papunta sa loob ng bahay nila para tingnan ang kanyang mister, kaya agad naman namin siyang sinundan. Inabot naming nakahandusay ang asawa niyang si Manong Boyet sa sahig at halata sa mukha nito ang hirap na dinanas. Una ko agad tiningnan ang pulso niya at nakahinga ako ng maluwag nang malaman kong tumitibok pa naman yun. Yun nga lang ay bahagyang mahina. Huwag kang mag-alala, Manang Larissa. Nawalan lang ng malay si Manong Boyet dahil sa sobrang sakit na naranasan niya kanina. Pero buhay pa siya. Yun nga lang, kailangan na nating magamot ang asawa mo bago pa siya tuluyang mapuno ng mga insektong galing sa laway ng talimdim. Kasalanan ko ito. Hindi ko dapat iniwan si Boyet na mag-isa. Diyos ko po, hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari sa kanya. Wala nang halaga kung magsisisihan pa tayo, Manang Larissa. Nangyari na ang nangyari. Malala na ngayon ang lagay ni Manong Boyet. Kaya kailangan makahanap na agad ako ng ipanggagamot ko sa kanya. Kailangang maalis ko ang mga uod na bumubulok sa laman niya. Saan ka pupunta, Andoy? Hihingi ako ng tulong sa ibang, Manang Larissa. Hindi ko kayang gamuting mag-isa si Manong Boyet. Ngayong masyado nang malala ang lagay niya. Kanino ka naman hihingi ng tulong? Wala nang mas magaling pang albularyo dito sa atin kesa sa lolo mo. Hindi ho ako sa albularyo hihingi ng tulong, kundi sa isang mambabarang. Sila ang mas maraming kaalaman tungkol sa pagmamanipula ng mga insekto. Kaya wala nang ibang mas magandang hinga ng tulong kundi Kung sila. gano'n, lalapit ka kay Romina, Andoy. Ganun na nga ho, Mang Teroy. Nababaliw ka na yatang bata ka. Paano ka tutulungan ng mambabarang na yon kung siya mismo alagad din ng dilim? Mas lalong, wala ho akong mapapala kung sa inyo ako makikinig. Isa pa, wala rin ho kayong karapatang husga ng isang tao kung wala pa naman siyang ginagawang masama sa inyo. Natahimik ang dalawang atribidang matanda noon nang sagutin ko sila dahil sa sobrang pikon ko sa sitwasyon. Kung hindi kasi dahil sa panunulsol ng dalawang yon kay Manang Larissa ay hindi sana lalala ng ganun ang lagay ni Manong Boyet. Lalo lang tuloy akong nahirapang mag-isip kung paano ang gagawin kong panggagamot sa kanya. Sa totoo lang kasi ayokong mawalan ng ama ang batang dinadala noon ni Manang Larissa dahil alam ko sa sarili ko kung gaano iyon kahirap. Kaya naman ng gabing yon nagdesisyon akong lumapit na sa mambabarang na si Romina. Ikaw? Ikaw yung kanina. Anong ginagawa mo rito? Bakit ka bumalik? Bakas ang gulat sa mukha ng dalagang si Romina na mapagbuksan niya ako ng pinto. Pero hula ko'y mas nagulat ako nang sa unang pagkakataon noon ay napagmasdan ko ang napakaganda niya palang mukha. Hindi ko inaasahang ganun pala ang hitsura ng apo ni Aling Salome. Mistisa, maganda, balingkilitan, at mukhang Diyosa. Ang sabi ko, anong ginagawa mo rito? Bakit tulala ka lang dyan? Pasensya ka na. Ako nga pala si Andoy. Apo ko ni... Kilala kita. Ang gusto kong malaman ay kung bakit ka bumalik dito. Ikaw ang nagtanggol sa akin kanina. Laban dun sa grupo ni Mang Teroy, hindi ba? Oo, ako nga yun. Pasensya ka na, Romina. Kung basta na lang ako nangatok sa'yo ngayon. Pero gusto ko sanang hingi ng tulong mo eh. Tulong ko? Tama bang narinig ko? Hinihingi mo ang tulong ng isang mambabarang na katulad ko? Di ba apo ka ng albularyo? Pasensya ka na, Romina. Pero kailangan ko talaga ng tulong mo. Kailangan ko ang kaalaman mo tungkol sa mga insekto. Sana tulungan mo ako para na rin malinis mo sa wakas ang reputasyon mo rito.
Sumeryoso ang mukha ni Romina pero hindi siya sumagot. Ganun pa man, mas pinalawak niya ang pagkakabukas ng pintuan ng kanyang bahay at binigyan ako ng daan para makapasok doon. Anong eksaktong tulong ang kailangan mo sa akin? Sir Jupiter, ipinaliwanag ko kay Romina noon ang tungkol sa gumagambalang aswang kay Manong Boyet. Sinabi ko rin sa kanya kung paanong ngayon ay halos kumakalat na sa buong katawan ng kawawang magsasaka ang uod na galing sa laway ng aswang na ngayon ay bumubulok na sa halos kabuuan ng laman nito. Sa totoo lang, alam ko ang tungkol sa aswang na yan. Matagal na, pero nanahimik ako. Dahil sigurado naman ako walang gustong makinig sa akin eh. Meron na. Ako. Kahit dayo lang ako rito. Malaki ang magiging tulong ko para sa wakas. Pakinggan ka ng mga tao. Basta tulungan mo lang sana ako. Huwag kang mag-alala, Andoy. Dahil sa ginawa mong pagtatanggol sa akin, hindi ka na mahihirapang kumbinsihin akong tulungan ka. Sa totoo lang, hindi lang ang pagkontrol sa mga insektong nasa katawan ni Manong Boyet ngayon ang pwede kong ibigay na tulong sa iyo ngayon. Anong ibig mong sabihin? Dahil nga matagal ko nang alaman tungkol sa aswang na yan, matagal na rin ako nakagawa ng pangontrang papatay sa kanya. Ginamit ko lahat ng natutunan ko kay Lola Salome para makagawa ako nito. Halika, sumama ka sa akin sa likod bahay at may ipapakita ko sa iyo ron. Hindi na ako nakatanggi pa nang hilahin ako ni Romina palabas ng bahay niya para magtungo doon sa isang parang maliit na bodega sa likod ng kanyang bakuran. Pagbukas niya ng pinto, doon tumambad sa akin ang isang mesa kung saan nakalagay ang iba't ibang uri ng garapon na naglalaman ng iba't iba ring likido at langis. Nakakita rin ako doon ng mga garapon na may lamang maliliit na insekto at hindi ko nagawang hindi mapatitig doon. Huwag kang mag-alala. Simula nang mawala ang lola ko, wala nang gumamit ng mga yan para mambarang. Totoong sinabi nila na sa akin nga pinamana ng lola ko ang lahat ng kaalaman niya sa pambabarang. Pero in isang beses, di ko naman yung ginamit para manakit ng iba eh. Alam ko, maraming nagawang malino ng lola ko, kaya nga gusto ko sanang bumawi sa mga kabaryo ko sa pamamagitan ng paggawa ng mga pangontra laban sa mga nilalang na alam kong umaali-aligid lang dito sa lugar namin. Ibig sabihin, matagal mo nang ginagawa to? Kaya pala parang napakarami mo nang naipong pangontra dito sa bodegang to. Pero matanong ko lang, kung gusto mong tumulong sa mga tao rito, bakit ka nagalit kay Manong Boyet nang tibay niya yung saging na tanim mo? Nagkasugat tuloy siya dahil doon. Dahil sa lola ko. Bago kasi mamatay si Lola Salome, nag-iwan siya ng banta na wala raw sino man ang maaaring umangkin ng lupang ito at ng lahat ng ari-arian niya bukod sa akin at sa magiging pamilya ko. Matagal na kasing gustong kamkamin ni Namang Tero at Aling Adelfa sa kanyang lupang to. Kaya nga, kung ano-anong masasamang kwento ang ipinakalat nila tungkol sa amin, yun ang dahilan kung bakit pilit nila akong pinaalis dito. At yun din ang dahilan kung kaya hindi ko ito magawang iwan kahit naggustong gusto ko nang manirahan sa ibang lugar. Oras na iwan ko kasi to, aangkinin nilang lupang to at sigurado akong hindi magiging maganda ang resulta nun sa kanila. Ngayon naiintindihan na kita, Romina. Tama nga ako lang hinala. Hindi ka nga masamang tao. Huwag mo na akong bulahin pa, Andoy. Oh, heto na yung pangontrang sinasabi ko sa'yo. Ipainom mo yan kay Manong Boyet para naman gumaling na siya at mamatay ang lahat ng insekto ng aswang sa katawan niya. At pagkatapos, saka ko ituturo sa iyo ang paraan kung paano natin mapapatay yung talimdim. Alam ko rin naman kung saan nagtatagot naniniraan ng halimaw na yun eh. Sa totoo lang, hindi lang si Manong Boyet ang kauna-unahang biktima ng talimdim dito sa lugar namin. Kaya nga matagal ko na rin siyang gustong puksahin. Kahit kasi ang lolo ko noon, ang asawa ni Lola Salome, naging biktima rin ito. Di ko nga lang siya kayang patayin mag-isa. Buti na lang, ikaw na mismong lumapit sa akin. Nang iabot sa akin ni Romina noon ang isang botelya na may lamang gamot o pangontra laban sa kamandag mula sa laway ng talimdim, buo ang loob kong magiging malaking tulong na iyon sa akin.
ni katiting na pagdududa ay hindi ako nakaramdam sa kanya. Kahit pa sinasabi ng iba noon na hindi raw naman siya mapagkakatiwalaan. Matapos kong magpaalam kay Romina, bumalik na ako kina Manang Larisa, dala ang pangontrang ipinauwi niya. Ano ka mo ito? Ipainom mo kay Boyet? Itong pangontra na si Romina mismo ang gumawa. Ganun na nga ho. Ito ang papatay sa mga insektong bumubulok ngayon sa katawan ni Manong Boyet. Talagang nasisiraan ka na nga ng bait na bata ka. Ano, hibang ka na ba? Abay, oo nga. Ngayon lang ako nakakita ng isang albularyong humihingi ng tulong sa isang mambabara. Ano bang ipinakain sa'yo ng Ruminang yon? At ganyan ka na lang kung magtiwala sa kanya, iyo. Abay, baka mamaya ay ginayuma ka na doon. Larisa, sigurado ka ba talaga na magtitiwala ka sa isang katulad nitong bagitong albularyong ito? Hindi kaya lalo pang mapahabak ang asawa mo? Hindi nakasagot noon si Manang Larisa nang kontrahin ni Mang Teroy at Aling Adelfa ang plano kong pagpapainom ng nasabing pangontra kay Manong Boyet. Halos hindi niya kami magawang tingnan at halatang halata sa itsura niya ang sobrang pagkalito. Pero wala na talagang oras na mag-isip pa noon si Manang Larisa dahil hindi nagtagal. Mga ilang saglit pang lumipas ay nakarinig na kami ng mga yabag ng tila tumatakbong hayop sa labas na parabang iniikutan ang bahay nila ni Manong Boyet. Nandiyan na siya. Pinatalas ko ang pakiramdam ko. Ganon din ang aking pandinig at pangamoy. Hindi kasi madaling makita ng mga mata ang mga talimdiman dahil nga magaling silang magkubli sa dilim. Kaya naman kung gusto ko siyang mahuli, kailangan ko talagang gawin yon. Napahigpit ako noon ng pagkakahawak sa bolo na nakasuksok sa tagiliran ko. Hindi lang yun basta bolo dahil isa yun sa ginagamit noon ng lolo ko sa pakikipaglaban sa mga masasamang elemento. Ang bolong yon ay may angking anting-anting na siguradong papatay sa sinumang masamang nilalang na maaaring tamaan ng talim nito. Ang sakit! Ayoko na! Diyos ko! Boyet! Boyet! Bigla na lang noong umarko ang likuran ni Manong Boyet at muli ay halos mamilipit na naman siya sa sakit. Nang baliktarin siya ni Manang Larisa patalikod, ay tumambad sa amin ang ngayon ay mas malala ng lagay ng sugat niyang hindi na talaga gumaling-galing pa. Ngayon ay mas malaki na ang pagkamaga nito. Hindi na rin normal ang kulay noon dahil halos kalahati yata ng likuran niya nagkukulay itim na. Bukod doon, naglalabas na rin ang kulay kape na may halong berdeng likido ang sugat na yon. Kung saan naman namin nakitang dumadaan at nagbabaybay ang ngayon ay di hamak na mas malalaki at matataba ng uod kaysa sa unang nakita namin. Para na iyong uod ng malalaking patay na daga. Nakasusulasok ang hitsura noon, lalo na ang amoy na halos hindi nakayanin noon ng aming mga sikmura. Kailangan mo nang magdesisyon, Manang Larisa. Ipapainom na ba natin kay Manong Boyet ang gamot na ginawa ni Romina? O hahayaan na lang natin siyang magkaganyan? Hindi ko alam, Andoy. Hindi ko alam. Manang Larisa, magdesisyon ka na. Kailangan ko na ng desisyon mo. Hindi ko kayang tulungan ng isang taong wala naman palang tiwala sa kakayahan ko. Sa huli, Sir Jupiter, ay umalis si Manang Larisa sa tabi ng asawa niya at iginiya niya ako papalapit dito. Sige na, Andoy. Gawin mo na ang kailangan mong gawin para sa asawa ko. Ikaw nang bahala sa kanya. Pero Larisa, Huwag na ho kayo makialam dito, Mang Teroy. Aling Adelfa. Hayaan niyo na akong magdesisyon sa buhay namin ng asawa ko. Sa sinabing yun ni Manang Larisa, sa wakas ay natahimik din ng dalawang atribidang matanda at wala na silang nagawa pa kundi ang panoorin na lang ako kung paano ko ipainom kay Manong Boyet noon ang pangontrang mula kay Romina. Sandaling katahimikan ang namayani sa paligid namin matapos nitong maubos ang laman ng botelya. Pero agad din iyong nabawi ng ilang saglit pa. Bigla na lang ding nagkikisay sa bisig ko si Manong Boyet. Anong nangyayari sa asawa ko?
Sinabi ko na nga ba? At wala talagang magandang may dudulot siyang Rumenang yan. Sigurado ako depektibo yung panguntang ibinigay niya sa iyo, Andoy. Natahimik ako habang tinititigan ko si Manong Boyet noon na nagkikisay pa rin at tumitirig na ang mga mata. Kinabahan na ako noon sa totoo lang, pero ayokong maniwala na niloko ako ng mambabarang Miss Romina. Ayokong isipin na hindi talaga pangontra ang ibinigay niya sa akin. Lihim akong nagdasal noon na sana ay tama ang desisyon kong magtiwala sa kanya, kaya naman halos manghina ang tuhod ko ng mga sandaling yun. Idagdag pa ang paghihisterikal ni Manang Larissa at ang paninisi sa akin ni Mang Teroy. Mabuti na lang pagkalipas ng ilang segundo, nakita naming lahat na unti-unti ay may naglalaglagang mga uod mula sa sugat ni Manong Boyet sa likod. Tila ba nangangamatay ang mga ito dahil humihinto sila sa paggapang at paggalaw. Pagkatapos nung nakita naming tila biglang nagpipisaan ang mga ito. Diyos ko, salamat po. Anong nangyayari, Andoy? Hindi po depektibo ang ibinigay na pangontra ni Romina. Manang Larissa, totoong gumagaling si Manong Boyet. Dahil dito. Pero hindi pa man kami lubusang nakakapagsaya ng mga sandaling yun, bigla na naman kaming nakarinig ng malakas na hiyaw sa labas. Hiyaw na parang huni ng isang mabangis na hayop na galit dahil wala na ang pagkaing ilang linggo niya na ring noong pinagtatrabahuan. Para itong nagwawala sa labas ng bahay ni Manang Larissa. Kahit si Mang Teroy at Aling Adelfa hindi makapaniwala noon sa naririnig nila. Sinubukan pa nga nilang sumilip sa bintana at hanapin kung saan nanggagaling ang hiyaw na yon, pero wala silang nakita. Hindi ho magpapakita sa inyo ang aswang na yon dahil wala naman siya sa paligid nitong bahay. Kung pwede lang ho, lumayo kayo dyan sa bintana. Anong ibig mong sabihin? Nasa bang aswang na sinasabi mo? Kung wala siya sa paligid. Nasa silong. Pagkasabi ko noon, itinarak ko sa pagitan ng mga kawayang sahig ng kubo ni Manang Larissa ang bolok na muli ay napahiyaw na naman ng husto sa aswang. Sigurado ako na tinamaan ko siya dahil nabitiwan ko yung hawakan ng bolo nang bigla siyang nagpapalag. Gumalaw-galaw ang hawakan nito dahil sa pagpiglas ng aswang sa ilalim habang nakatarak pa rin sa kung anumang bahagi ng katawan niya ang talim ng itak at kitang-kita naming lahat yun. Ay, Diyos ko! Totoo nga! Aswang ang gumawa nito sa asawa ko! Takot na tinakbo ulit ni Manang Larissa noon ang pwesto ng asawa niya at niyakap ito na mahigpit habang ang bolo naman ay nagpatuloy pa rin sa paggalaw. Yumayanig na noon ang sahig ng buong kubo dahil sa pagwawala ng malakas na puwersang iyon na nagkukubli sa silong. Pero maya-maya pa nagulat kami nang bigla na lang tumalsik yung bolo pataas at muntik na noong tamaan ang ulo ko kung hindi lang ako nakailag. Tumarak yung bolo sa isa sa mga haligi ng kubo pagkatapos ay bigla na namang tumahimik ang paligid. Makiramdam lang tayong lahat. Sigurado akong nandyan lang siya sa paligid. Pero naging matigas pa rin ang ulo ni Mang Teroy at Aling Adelfa. Siguro dahil na rin sa takot, bigla na lang silang nagpaalam noon sa amin at uuwi na raw sila sa kanya-kanya nilang mga bahay dahil baka madamay pa sila sa galit ng aswang na gustong kumuha kay Manong Boyet. Gusto kong mapikon noon sa sobrang pagiging makasarili ng dalawa. Ibig sabihin ay totoo nga ang sinasabi ni Romina na kaya lang naman nila kunwaring pinagtatanggol si Boyet laban sa kanya ay dahil gusto nila siyang idiin sa kanilang mga kabaryo upang mapaalis na ng dalawang matandang ito si Romina sa sarili nilang lupa ng lola niya. At nang sa ganon ay magawa nila iyong angkinin. Huwag na ho kayong tumuloy, Mang Teroy, Aling Adelfa. Baka ikapahamak nyo lang lalo kapag lumabas kayo ng kubong to. Hindi naman ito magagawang pasukin ng talimdim hanggat wala siyang permiso mula sa may-ari. Kaya huwag na ho kayong baka mamaya ay kami pa ang ipaingo sa aswang na yan. Uwi na ako. Ayoko madamay pa ako rito. Ako rin. Bahala na kayo.
Pero nakakaisang hakbang pa lang yata noon si Mang Teroy, Sir Jupiter, ay bigla na lang siyang napasigaw sa sakit. Ay, hindi ako duwag mong... Sa isang iglap ay napaupo siya doon mismo sa may pintuan. Hawak-hawak niya yung binti niyang bigla na lang nagkaroon ng 3 malalaking wakwak na sugat na animo iyo'y kinalmot ng isang mabangis na hayop. Kitang-kita ang pagkakabuka ng laman nun, pati na rin ang pagragasa ng masagana niyang dugo dahil may dadali yatang litid sa binti niya. Isang malakas na hangin lang ang dumaan nun sa harapan niya at bigla na lang siyang nagkaganon at sigurado akong ang aswang na talimdiman ang may kagagawan nun. Ay, Diyos ko, Teroy! Yan na nga bang sinasabi ko? Talagang mapapahamak tayo kapag nanatili tayo sa bahay na to. Tumayo ka dyan! Bilisan mo! Halika na't uuwi na tayo! Wala na kaming nagawa noon ni Manang Larissa nang alalayan na nga ni Aling Adelfa si Mang Teroy pauwi sa kanila. Ilang bahay din ang layo nila sa bahay ni Manang Larissa kaya sigurado akong mahihirapan silang makauwi. Pero bigla na lang ako noong nawalan ng pakialam sa kanya. Alam ko rin naman kasing hindi pa sila hahabuli ng talimdiman ngayon dahil sariwang-sariwa naman ang sugat ni Mang Teroy. Napailing na lang ako noon bago ako nagdesisyong balikan ulit si Manang Larissa. Manang, maayos na pong lahat. Sa palagay ko, umalis na ho ang aswang. Mukhang bumalik na siya sa pinanggalingan niya. Salamat. Salamat sa iyo, Andoy. Diyos ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko kung nawala sa akin ang asawa ko. Huwag kang mag-alala, Manang. Sisiguraduhin kong hindi na ulit babalikan pa ng talimdim ang asawa niyo. Gagawa ko ng paraan. Hihingi ulit ako ng tulong. Hindi na kailangan, Andoy. Nandito na ako. Ako na ang magkukusang magbigay sa inyo ng kailangan nyo. Bigla na lang noong nagliwanag ang paningin ko nang makita ko si Romina sa bukana ng pintuan ni Manang Larissa. May dala-dala siyang bagong botelya noon na may lamang langis na may malakas na amoy. Tila kaamoy yon ng insensong nabibili noon sa tindahan kaya nahulaan ko na agad kung ano ang inilagay niya roon. Manang Larissa, ito ang ipahid mo sa sugat ng asawa mo. Hinaluan ko ng kamanyang ang langis na yan. Dahil ayaw ng mga aswang sa amoy na yan. Lalong-lalo ng talimdim. Papatayin ang langis na ito ang anumang huling mga mikrobyong natitira sa sugat ni Manong Boyet para madali itong matuyo. Ilang araw lang, sigurado akong gagaling na rin siya. Salamat sa iyo, Romina. At pasensya ka na rin sa ginawa kong pagsugod sa bahay mo kanina, kasama si Mang Teroy. Nadala kasi ako ng panunulsol nila. Akala ko, totoong nagmamalasakit lang sila sa asawa ko. Yaan nyo na ho yun, Manang. Ang mahalaga ho, ligtas na ngayon ang asawa nyo at hindi na mawawala ng amay ang dinadala nyo. Bukas sa bukas din pagising nyo, lalagyan natin ng matinding pangontra at harang na orasyon tong bahay nyo para mas mabuhay kayo ng payapa sa mga susunod na panahon. Napangiti na lang ako nang makita ko kung gaano talaga kabuting tao noon si Romina. Talagang malayo ito sa kung paano siya ilarawan at pagbintangan ng malisyoso nilang mga kabaryo nang dahil lang sa minana niyang reputasyon mula sa kanyang lola. Dahil tuloy doon, hindi ko naiwasang hindi humanga sa kanya kahit nakakakilala pa lang namin. Lalo na nang sinamahan niya akong magbantay sa mag-asawa buong magdamag ng gabing iyon. Sa paglipas ng mga araw, tuluyan na ngang naputol ang pagpaparamdam ng aswang sa mag-asawang Manang Larissa at Manong Boyet. Bumalik si Manong Boyet sa dati niyang sarili at unti-unti na rin siyang nakakabawi ng lakas noon. Maraming salamat talaga sa inyong dalawa. Eh kung hindi siguro dahil sa inyo, baka pinaglalamayan na ako ngayon. Wala pong anuman yon, Manong. Mabuti rin naman ho kayong tao. Kaya ibinabalik lang namin yun sa inyo. Pero iyo, sa tingin mo ba ay hindi na talaga ako babalikan ng aswang? Sa totoo lang,
Kahit na ilang araw ko na siyang hindi nararamdaman. Kung minsan ay hindi ko pa rin talaga maiwasang hindi makaramdam ng takot na baka balikan niya ako. Paano kung nagpapagaling lang pala siya? Mula sa sugat na tinamo niya nang atakihin mo siya gamit ang bolo ni Mang Fernando. Baka ikaw naman ang balikan niya. Hindi niya ho ako babalikan, Manong. Dahil alam niya namang wala rin siyang mapapala sa akin. Hindi niya kayang bulukin ang laman ko. Pagkatapos noon ay nginitian ko si Mang Boyet kasabay ng paghawak ko sa kwintas na iniwan sa akin ng aking lolo. Ang pinakapaborito niyang anting na hindi ko na lang po babanggitin dito kung ano. Huwag ho kayo mag-alala, Mang Boyet. Dahil wala na hong interes sa inyo ang aswang. Napalinga ako bigla noon kay Romina nang sumingit siya sa usapan namin ni Mang Boyet na hindi ko napansin ang pagdating niya noon. Tinitigan ko siya ng may pagtataka para kasing may gusto siyang iparating dun sa sinabi niya. Paano ka nakakasiguro, Iha? May iba na siyang hinahabol ngayon. Sa katunayan, galing sila sa bahay ko kanina at pinipilit hingi ng aking tulong. Nanlaki pareho ang mga mata ni Manong Boyet at Manang Larissa dahil sa sinabi ni Romina. Napatiimbagang naman ako dahil parang nahuhulaan ko na kung ano ang ibig niyang sabihin o kung sino ang bagong target ng talimdim ngayon. Diyos ko, meron na naman siyang biktima. Sino? Si Mang Teroy. Di niyo pa ba nakikita kung gaano kabilis na nabubulok ngayon yung nasugatan niyang binti? Pero sa totoo lang, kulang pa yon sa ginawa niyang panggugulo sa akin. Mapait ang ekspresyon ng mukha ni Romina. Halatang galit siya, pero hindi kayang ikaila ng mukha niya na kahit papaano ay nag-aalala siya sa matanda. Mukhang kahit na anong kasamaan ang ginawa nito sa kanya ay hindi pa rin kaya ng konsensya niyang hindi ito tulungan at inuusig siya nito ngayon. Sabihin mo nga sa akin, Andoy, mali ba ako? Mali bang ipinagtabuyan ko kanina ang mga taong muntik na sumira ng buhay ko dahil sa sobrang galit na nararamdaman ko para sa kanila? Mali ba na tumanggi akong tulungan sila kahit na alam kong kailangan nila yun ngayon? Mali ba yun? Naiintindihan ko naman kung bakit gano'n ang naging reaksyon mo, Romina. Hindi kasi naging tama ang pagtrato nila sa'yo. Sa inyo ng lola mo. Pero ba't pakiramdam ko, ako pa ang may kasalanan ngayon sa kanila? At ayaw akong patahimikin ang konsensya ko, Andoy. Pinahid ko na lang noon ang luhang pumatak mula sa mga mata ni Romina. Pagkatapos ay niyakap ko siya. Sa totoo lang, lalo akong humanga sa kanya ng mga sandaling yon dahil kahit anong tago niya ay lumalabas pa rin talaga kung gaano siya kabuting tao. Gusto mo silang tulungan? Ayoko sana eh. Pero parang hindi yata ako patatahimikin ng konsensya ko, Andoy. Idi, tulungan natin sila. Para naman sa susunod, hindi na aswang ang magiging dahilan ng pagdayo ko rito sa baryo nyo. Ano naman gusto mong maging dahilan ng pagdayo mo? Ikaw? Ano? Ako? Oo. Sana sa susunod, ikaw na lang talagang sasadyain ko rito. Kitang-kita ko noon kung paano biglang namula ang mukha ni Romina dahil sa sinabi ko. Oo, naging ganun talaga ako kabilis noon sa kanya dahil natakot akong baka lalo lang akong matorpe kapag pinatagal ko pa. Aminado naman ako sa sarili kong may gusto ako agad kay Romina noon kahit bago pa lang kaming magkakilala. Nasa tamang edad naman na rin kami noon pareho bagamat mas bata siya sa akin ng 1 taon. Aba, tingnan mo nga naman, Mahal. Mukhang magkakaigihan pa yata ang dalawang ito dahil sa atin. Natatawa pa nga si Manong Boyet noon nang bigla siyang sumingit sa usapan namin ni Romina na agad namang sinakyan ng asawa niyang si Manang Larissa. Ang pagkakataon nga naman, isang dayong albularyo.
umibig sa mambabarang. Abay, magandang gawing pelikulang kwento nyo. Huwag niyo na nga ho kaming pagkaisahan. Grabe talaga itong mga asawa to eh. Sus, kunwari ka pa dyan, Romina. Ganyan na ganyan din kami nitong Manong Boyet mo nung nagliligawan pa lang kami. Kunwari, nagpapakipot ako pero ang totoo, gusto ko rin Umamin naman. ka na, Romina. May gusto ka rin dito kay Andoy, ano? Tingnan mo, pulang-pula na yung mukha mo. Lalong namulano ng mukha ni Romina habang ako naman ay abot tenga ang ngisi. Gustong gusto ko noon ang ginagawang pang-aasar sa amin na mag-asawa, lalo na kay Romina. Pakiramdam ko noon sinisilihan ang puwetan ko sa sobrang kilig, lalo na nang hindi makasagot si Romina sa tanong ni Manong Boyet sa kanya. Nasa ganung usapan kami nang maya-maya ay nakita naming papalapit sa direksyon namin si Aling Adelfa. Malayo pa lang siya pero panay na ang tawag niya sa amin. Joseph! Romina! Anday! Tulong! Tulungan niyo si Teroy! Papatayin na yata siya ng aswang! Ha? Anong nangyari, Aling Adelfa? Andoy, iho! Tulungan mo si Teroy! May lumalabas na kakaibang insekto sa katawan niya, Andoy! Insekto ho? Oo! Pero malayo yun sa unang nakita nating insekto kay Boyet. Yung mga insektong nakita ko kay Teroy, malalaki na kaagad yun. Tapos ay may mga ngipin. Andoy, sa palagay ko, malala na ang lagay ni Mang Teroy. Ibang insektong nilagay ng aswang sa katawan niya para hindi ko yun agad mabilis na mapatay. Sinasabi ko na nga ba? At talagang mautak ang aswang na yun. Hindi niya nakuha si Manong kaya humanap siya ng ibang makakain. Hindi nakakayanin ng pangontra ko yung lagay ni Mang Teroy, Andoy. Ano nang gagawin mo ngayon? Hahanapin ko kung saan nakatira ang lintik na yun. Yun na lang ang naisip kong paraan ng mga sandaling yon, pero napakahirap nung gawin dahil hindi talaga madaling matagpuan ang isang talimdim. Ganun pa man, oras na mamatay ang isang katulad niya ayon kay Lolo ay babalik daw sa katawan nito ang mga insektong pinakakawalan niya sa kanyang mga biktima. At ito mismo ang kakain at uubos sa kanyang pisikal na katawan. Kaya nga ni minsan ay wala pang nakakita ng bangkay ng isang talimdim dahil kinakain ito mismo ng kanyang mga alaga na sa katawan niya rin naman mismo naninirahan. Kung iisipin mo, sobrang nakapangingilabot yun at kakaiba ang uri ng aswang na ito kumpara sa iba pang mga aswang na kilala natin at madalas na itampok sa mga kwento-kwento. Pero para sabihin ko po sa inyo, ang talimdim ay isa lang sa napakaraming uri ng aswang na hindi nadiskubre ng tao. Marami pang ibang uri ng aswang na mas malulupit kaysa dito at yung iba pa nga ay nakakasalamuha natin nang hindi natin nalalaman. Andoy, alam ko kung paano kita matutulungan dyan. Sigurado ka, Romina? May alam kang paraan? Mambabara nga ako, di ba? Alam ko kung paano ko kontrolin ang iba't ibang uri ng insekto. At yung insektong ginagamit niya para makapambiktima, yan din ang gagamitin ko para mahanap natin siya at mapuksa. Habang tumatagal ang sitwasyon, lalo kong nararamdaman ang bigat ng aking responsibilidad bilang albularyo. Hindi madali ang labanang kinakaharap namin ni Romina. Pero isang bagay ang malinaw sa akin. Alam kong hindi ko magagawa ito na mag-isa. At sa kabila ng lahat ng panghuhusga at masamang tingin ng mga kabaryo niya sa kanya, si Romina, ang mambabarang ng bagong silang, ang naging pinakamahalagang kakampi ko. Isinama niya ako noon pauwi sa bahay niya matapos ang masinsinang usapan kasama ang mag-asawang sina Manong Boyet at Aling Larissa. Agad siyang naglabas ng gamit. Sa gitna ng kanyang maliit na bodega, inilatag niya ang iba't ibang pangontra tulad ng langis at garapang puno ng kung ano-anong likido na ngayon ko lang nakita. Ang ilan ay naglalaman ng insekto na mukhang buhay pa habang ang iba'y animoy kumikislap sa ilalim ng liwanag ng lampara. Eto, kakailanganin natin ng ilang espesyal na sangkap para sa gagawin kong orasyon. Nandito ang lahat ng itinuro sa akin ni Lola Salome noon, Andoy. Seryoso ka ba talaga, Romina?
gagamit tayo ng barang sa paghahanap sa talimdim? Hindi ito ordinaryong barang lang, Andoy. Iba ito. Isa itong pangontra na kayang mahanap ang pinagmulan ng halimaw na yon. Subukan mo na lang akong pagkatiwalaan ulit. Hindi kita bibiguin. Pangako ko yan sa'yo. Ang init ng determinasyon sa kanyang boses ay sapat para patigilin ako sa pagdududa. Habang tahimik siya at abala sa pag-aayos ng mga sangkap, hindi ko maiwasang pagmasdan siya. Naroon ang lalim ng kanyang pagmamalasakit na tila ba hindi naapektuhan ng sama ng loob niya sa mga taong nakatira sa baryong yun. Dahil doon ay lalo tuloy lumalalim ang paghanga ko noon kay Romina at hindi ko namamalayang nag-iiba na pala ang nararamdaman ko sa kanya. Talagang hindi ko naiwasang maantig, lalo na nang siya mismo ang sumadya kina Mang Teroy kanina para tipunin ang ilan sa mga insektong naglalabas-masok na sa sugat nito galing sa talimdim. Habang iniisa-isa niya ang bawat garapon, ipinaliwanag niya sa akin ang gagawin. Ako naman noon ay tango lang ng tango. Naaalala ko ang sinabi sa akin minsan ng lolo ko nung nabubuhay pa siya na kung ang mga mangkukulam at mambabarang lang ay makikipagtulungan sa mga katulad naming albularyo sa pagsupil ng masasamang elementong nanggugulo rito sa ibabaw ng mundo, siguradong mas magkakaroon ng katahimikan ang mga tao. At mukhang ngayon ay masasaksihan ko mismo kung paano yun mangyayari ng dahil sa dalagang ito. Habang binubuo ni Romina ang ritual, inabot niya sa akin ang isang maliit na bilog na bato na kulay dilaw. Pakaiingat-ingatan mo ito, Andoy, ha? Ang tawag dito, mata ng barangan. Isa itong bato na nagtataglay ng kakayahang makita ang enerhiya ng halimaw sa lugar na pupuntahan natin. Ngunit tandaan mo, hindi natin maaaring hawakan ito ng matagal. Mapanganib ang epekto nito sa normal na tao. Mapanganib? Anong ibig mong sabihin? Oo, naglalaman ito ng konsentrasyon ng lahat ng mga masasamang enerhiya na maaaring makuha ng isang mababarang. At kung sino mang hahawak nito ng sobrang tagal o higit sa itinakda lamang na oras, sigurado kung hihigupin ng batong ito ang pisikal na lakas. Pero alam ko naman kaya mo dahil may dugo ka ng mga albularyo. Hindi ko rin naman ipagkakatiwala sa iyo ito kung alam ko mapapahamak ka. Sa kabila ng lamig ng gabi, naramdaman ko ang pag-init ng pisngi ko ng mga sandaling iyon. Alam kong dapat kong ituon ang atensyon ko sa ginagawa namin, pero ang pagtitiwala ni Romina ay nagdulot ng kakaibang saya sa akin noon. Hindi ko tuloy alam kung paano ko itatago noon ang mukha ko at hayaan na naman ang pakiramdam na parang sinisilihan ang puwetan ko. Inilatag niya ang mga sangkap sa harapan namin. Sa gitna ng bilog na ginuhit sa lupa gamit ang puting abo, inilagay niya ang garapon na may lamang maliliit na itim na insekto. Makinig kang mabuti, Andoy. Kapag sinimulan ko ng orasyon, kailangan sabayan mo ko ng dasal gamit yung anting-anting na suot mo. Hawakan ito sa iyong kaliwang kamay, itaas mo yung kanan, at ulitin mo ang mga salitang babanggitin ko. Kapag hindi tayo sabay, baka pumuli ang ritual. Sige, Romina. Naiintindihan ko. Agad kong kinuha ang aking anting-anting o mata ng barangan. Ayon nga sa kanya at saka ko ginawa ang itinuro niya. Nang simulan ni Romina ang pag-orasyon, tila umihip ang malamig na hangin mula sa kawalan. Ang mga garapon sa paligid namin ay unti-unting nagsimulang magningning ng mapupulang liwanag. Sa bawat salitang binibigkas niya, nararamdaman ko ang lalong pagbigat ng paligid. Krala, Visya, Lumok, Tinpas, Taika, Sulara, Kitra, Vasyas, Bira, Sumek, Draala, Tivar, Ikra, Suldat, Shara, Nakbar. Habang inuulit namin ang mga dasal, ang laman ng garapon sa gitna ng bilog ay biglang kumilos. Lumabas ang mga maliliit na insektong parang mga alitatap ngunit may nakakakilabot na hitsura.
Nagtipon-tipon ang mga ito sa itaas ng bilog at unti-unting nagpaikot-ikot na tila naghahanap ng direksyon. Romina, ang mga insekto, tingnan mo. Signals na yan, Andoy! Sundan na natin sila! Bilisan mo! Agad naming kinuhang mga gamit namin at sinimulan naming sundan ng nasabing mga insekto patungo sa kung saan nga ba talaga namumugad ang talimdim. Kahit na nasa likod ng isipan ko ang takot na baka ito'y bitag lamang, pinili kong magtiwala kay Romina. Mas alam niya ang mga ganitong bagay dahil eksperto siya sa pakikipag-ugnayan sa mga insekto. Hindi niya ako ipapahamak. Yun ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko ng mga sandaling yun. Isa pa, wala rin naman akong ibang pagpipilian. Tumawid kami sa ilog, umakyat sa mababatong bahagi ng bundok at dumaan sa makakapal na halamnan. Ramdam ko ang lamig ng gabi, pero hindi ko na yun ininda dahil kasama ko naman si Romina. Lalo na't sa kabila ng hirap, hindi ko man lang siya nakitaan ng pagod. Makalipas ang halos 1 oras, nakita naming bigla na lang huminto ang mga insektong inutusan ni Romina kanina. Sa harapan namin ay isang madilim at nakakatakot na kuweba. Hindi ito basta kuweba. Ang bunganga nito ay tila may hugis ng mga matutulis na ngipin at ang paligid nito ay nilulumot at amoy bulok. Ito na yan, Andoy. Mukhang dito na nga naninirahan ng talimdim. Sigurado ka ba? Ito ba talaga yun? Parang nakapagtataka kasi. Sobrang lapit lang pala nito sa baryo nyo. Hindi lahat ng halimaw ay pumipili ng liblib na lugar. Mas gusto nilang nasa malapit lang sa tao para mabilis sila makahanap ng biktima. Ang kuweba ng mga talimdim ay palaging puno ng tanda ng kanilang presensya. Amoy mo ba yung parang bulok at masangsang na amoy na yon? Tsaka, kita mo ba yung malalaking butas sa lupa? Yan ang lagusan ng mga insektong ginagamit nila. Habang iginagala ko ang mga mata ko, napansin ko ang kakaibang anyo ng mga puno sa paligid ng kuweba. Ang ilan sa mga ito ay tila baluktot, animoy pilit na tumutubo palayo sa bunganga ng kuwebang yun. Ang iba naman ay mistulang patay at may bakas na animo ay sinunog. Siguradong hindi ito magiging madali para sa atin, Romina. Hindi nga, Andoy. Pero kung pinagtutulungan natin to, alam kong kakayanin natin. Isa pa, hindi lang to laban mo, laban ko. Laban ito para sa mga tao dito sa baryo, kahit hindi pa nila tayo naiintindihan. Sa sagot niyang yun, mas lalo akong namangha sa kanya. Sa kabila ng lahat ng hirap na dinanas niya mula sa mga tao, naroon pa rin ang kanyang kagustuhang protektahan sila. Hinugot ko ang bolong minana ko mula kay Lolo Fernando at tumango sa kanya. Sige, sabi mo eh. Sabihin mo lang kung anong susunod nating gagawin. Diyan ka lang lagi sa likod ko, ha? Huwag kang lalayo sa akin. Maghintay lang tayo saglit. Kapag lumabas ang talimdim, doon natin siya papatayin. Pero Andoy, kailangan nating maging handa. Alam mo naman hindi siya madaling mahuli, di ba? Sobrang bilis niyang kumilos at napakagaling niya ring magkupli, lalo na sa dilim. Kaya... Kumalma ka lang, Romina. Ibigay mo sa akin yung parting yan. Ako nang bahala. Sa kabila ng sitwasyon namin noon, hindi ko alam kung saan ako humugot pa ng lakas ng loob ng bigla na lang kindatan si Romina. Kitang-kita ko kung paano biglang namula ang mukha niya, habang ako naman napapangiti na lang at napapakamot sa sarili kong batok. Ang liwanag ng buwan ang naging saksi sa aming mga plano. Sa harap ng pugad ng isang halimaw, naroon kaming dalawa. Isang dayong albularyo at isang mambabarang. Tahimik ang paligid ng kuweba. Wala kaming ibang marinig kundi ang malamlam na ihip ng hangin na tila ba nagbabanta sa paparating na peligro. Hawak ko ang bolong minana ko kay Lolo Fernando habang si Romina naman ay abala sa pagtutok sa mga insektong unti-unting nagtipon sa paligid ng kuweba. Ang liwanag mula sa mga insektong ito ang nagbigay ng kakaibang ningning sa dilim ng kagubatan.
Andoy, alalahanin mo ang sinabi ko ha. Hindi tayo pwede basta-basta matake. Kailangan natin maghintay ng tamang pagkakataon. Naiintindihan ko, Romina. Pero paano natin palalabasin ang talimdim? Paano kung alam na pala niyang nandito tayo? Masyadong malakas ang pang-amoy at pakiramdam nun. Tama ka. Alam kong nararamdaman niya nandito tayo. Pero ito rin ang dahilan kung bakit alam kong lalabas siya. Ang mga talimdim, hindi kayang magpigil kapag nalaman nilang may taong handang labanan sila. Masyado kasi sila agresibo at hindi nawawala ang kayabangan sa katawan nila. Dahil nga sabi, mas nauna pa raw sila kaysa sa tao. Nabanggit kasi sa akin ni Lola noon na ang kaibahan daw ng talimdim sa mga iba pang uri ng aswang. Sila daw direktang anak ng mga demonyo. Iniwan daw sila rito para magbantay at magasik lang talaga ng kasamaan. Sa sandaling yun, biglang bumaliktad ang ihip ng hangin. Ang amoy bulok na kanina lamang ay mahina, ngayon naging napakatapang at magpapaubo na sa amin. Nakita kong napangiwi si Romina habang hinihigpitan niya ang pagkakahawak sa isa sa mga garapon sa kanyang kamay. Pagkatapos, binulungan niya ang mga ito bago niya yun pinakawalan. Tandaan mo, Andoy, ha? Sa sandaling makita mo ang talimdim, gawin mo agad ang ituturo ko sa'yo. Ang lakas ng loob ni Romina. Gusto kong tanungin kung natatakot din ba siya, pero mukhang masyado siyang nakatuon sa balak niyang gawin, kaya hindi ko na yun ginawa. Bigla na lang pumasok sa loob ng kuweba ang mga insektong pinakawalan ni Romina. Isang malakas na ungol at angil ang umalingaw-ngaw mula sa loob nito. Bago pa man ako makasagot, mula sa dilim ng kuweba ay lumitaw ang nakakatakot na anyo ng talimdim. Matangkad ito, halos 2 ulit ang laki niya kaysa sa karaniwang tao. At ang balat nito ay parang tuyong putik na may mga bitak-bitak na naglalabas ng mabahong likido. Ang mga mata nitong nagbabaga ay nakatuon sa amin at ang mahaba nitong dila na parang isang matulis na sibat ay umiikot-ikot sa hangin na tila naghahanap ng biktima. Inihanda ko na noon ang bolo ko. Handa na akong sumugod sa aswang. Ano, Romina? Lalabas na ba ako? Sandali, Andoy! Hintayin mo lang muna. Pilit pa rin kaming nagkubli noon sa kinatataguan namin dahil ayaw pa akong palabasin ni Romina. Hindi ko alam noon kung ano ang inabangan niyang mangyari. Pero ganun na lang ang gulat ko nang makita kong bigla na lang pinalibutan ng mga insekto ang aswang na talimdim at ang mga ito ay umatake sa kanya. Halatang nagulat ang talimdim sa nangyari. Bigla itong nataranta at hindi alam kung paano niya patitigilin ang sarili niyang mga alagad. Ang maliliit na katawan ng mga insekto na may matutulis na ngipin at pangil ay sumugod sa mismong balat ng halimaw. Nagsimula nilang tuklapin ang mga bitak-bitak na laman nito at ang ungol ng galit ng talimdim ay napalitan ng sigaw ng sakit. Nang makita naming parang nawawala na ito sa sarili, doon na ako tinapik ni Romina at sinenyasang lumabas na't sugurin ang aswang. Sa isang mabilis na galaw, tumakbo ako sa likod ng talimdim at hinugot ang bolo ko. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang bigat ng responsibilidad na dala ng sandata ng aking lolo. Para sa mga taong pinahirapan mo. Inundayan ko ng isang malakas na taga sa likod at isang mas malakas na ungol ang lumabas sa halimaw. Sinundan ko pa iyon ng sunod-sunod na mga tagang puno ng galit at determinasyon. Sa bawat tama ng bolo, unti-unti kong naramdaman ang panghihina ng halimaw hanggang sa umabot ako sa lieg nito. Sa huling sandali, gamit ang lahat ng lakas ko, iniangat ko ang bolo at inihataw ito sa lieg ng talimdim. Isang mabilis na hiwa at ang ulo nito ay naputol at bumagsak sa lupa. Sa mismong harapan ko habang hinahabol ko ang sarili kong paghinga. Sa parehong sandaling yon, lahat ng mga insektong dati sunod-sunuran sa kanya ay biglang nagsimulang umatake sa walang buhay na katawan ng talimdim. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang mga insekto ay nagtipon-tipon at kinain ang buong katawan niya na parabang ito na ang kanilang pinakahuling hapunan. Hindi ko maialis ang tingin ko sa nangyayari. Ang katawan ng talimdim ay naglaho sa harap namin.
Ang natira na lamang ay ang ulo nitong naiwang nakatingin sa kawalan. Tapos na, Andoy! Wala nang talimdim! Wala na nga, Romina. Nagawa natin. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, huminga kami ng malalim at pinagmasdan ng papalapit na pagbubukang liwayway. Nagpahinga lang kami noon ni Romina bago ako nagpasyang ayain na siyang umuwi. Halika na, Romina. Bumalik na tayo sa baryo nyo. Napatay man natin ang talimdim. Sigurado akong nasa panganib pa rin ang buhay ni Mang Teroy. Dahil nasa katawan niya pa rin yung mga insekto. Pero, ang tanong, handa ka bang tulungan siya sa kabila ng lahat? Oo naman. Hindi naman ako tulad ng binibintang nila sa akin eh. Hindi ako masama. Hindi ako katulad nila. Alam ko, hindi talaga ako nagkamali sa desisyon kong pagkatiwalaan ka. Salamat ha, sa lahat-lahat. Lalo na sa pagtulong mo sa aking labanan niyang aswang na yan. Maraming salamat din sa iyo, Andoy. Salamat. Dahil hindi mo ako hinusgahan. Di ko akalain na sa isang dayong albularyong katulad mo pa ako makakahanap ng kakampi. Alam mo, sa palagay ko nga sinadya talaga ng tadhana na mangyari lahat to. Para magkakilala tayo. Mukhang dapat pa ako magpasalamat dyan sa aswang na yan ha. Sira ka talaga. Tara na nga, bumalik na tayo doon. Baka bumangon pa yung pugot na ulo ng talimdim dahil dyan sa mga pinagsasabi mo. Oo nga pala, Romina. Ano palang gagawin natin dyan sa ulong yan? Hayaan mo na yan. Sigurado kung uubusin din naman yan ng mga natitirang insekto sa katawan ni Mang Teroy. Oras na mapaalis ko na sila doon. Yan ang magiging huli nilang pagkain bago sila isa-isang mamatay. Sige, sabi mo Halika na. Pagod na pagod kami ni Romina habang tinatahak ang pabalik na daan papunta sa baryo. Halos hindi na sumasapat ang liwanag ng buwan at nang papasikat pa lang na araw noon para gabayan kami dahil pakiramdam namin ay nandidilim na rin pati ang aming mga paningin. Pero sapat na ang init ng aming tagumpay upang panatilihin kaming buhay at gising sa animo napakahabang biyahe. Kasabay ng lahat ng iyon naroon din ang saya. Sa kabila ng pagod, napapangiti ako sa tuwing naiisip ko ang ginawang kabayanihan ni Romina. Hindi lang siya basta mambabarang. Isa siyang babae na handang magsakripisyo para sa kaligtasan ng iba. Sa totoo lang, kung ako siguro ang napunta sa sitwasyon niya, hindi ko gagawing tulungan ang mga taong nagpahirap at nagpasakit sa buhay ko. Hindi ko kaya ang ginawa niya at ang gagawin niya pang pagtulong kay Mang Teroy. Pero hindi ko siya pinigilan sa gusto niyang gawin dahil alam ko namang yun ang tama. Romina, sigurado akong magugulat ang mga tao kapag nalaman nilang ikaw ang nakatulong para mapuksa ang talimdim. Kung magulat man sila, Andoy, hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga, ligtas na sila. Wala nang halimaw na gumugulo sa baryo. Bagamat tahimik ang sagot niya, naramdaman ko ang kabigatan sa boses ni Romina. Alam kong sa kabila ng tagumpay namin, hindi pa rin nawawala ang takot niyang baka hindi pa rin siya tanggapin ng mga kabaryo niya dahil sa kanyang minanang reputasyon. Hinayaan ko na lang muna siyang magmuni-muni dahil alam kong mas kailangan niya yon kaysa sa mga salitang maaaring hindi rin niya maproseso sa ngayon. Hindi nagtagal, narating na rin namin ang baryo. Ramdam ko ang kakaibang katahimikan sa paligid na tila ba naghihintay ang baryo sa pagbabalik namin. Sa dulo ng kalsada natatanaw ko na ang maliit na ilaw mula sa bahay ni Manang Larisa at Manong Boyet. Andoy! Romina! Salamat sa Diyos at nakabalik kayo! Dali-daling bumaba mula sa bahay nila si Manang Larisa, bit-bit ang isang lampara. Kita ko ang pag-aalala sa kanyang mukha pero kasabay nito ang ningning ng pag-asa nang makita niya kaming dalawa. Manang Larisa, ligtas na kayo. Tapos na ang problema nyo. Wala nang Ano ka, boyho? Tapos na! Napatay niyo na talaga ang halimaw na yon? Oo, Manong Boyet. Wala nang talimdim. Hindi na siya makababalik sa inyo o sa iba pang tao dito sa baryo.
Salamat sa'yo, Iya. Patawad kung nasaktan kita noon. Hindi ko inakalang ikaw pa pala ang magliligtas sa amin. Wala ho yun, Manang. Ang mahalaga, ligtas na kayo ni Manong Boyet. Habang nag-uusap sila, napansin ko ang isang matandang nakatanaw sa amin mula sa malayo. Si Mang Teroy na nakasandal sa gilid ng isang puno, mga ilang metro lang ang layo mula sa pwesto namin. Bagamat mukhang maayos na ang lagay niya, halatang nahihirapan pa rin siya sa pilay na iniwan ng sugat sa kanyang binti. Agad kong napansin ni Romina ang tingin nito na puno ng pagsisisi. Romina, anak. Ako humingi ng patawad sa iyo at ganoon din sa iyo, mong lola. Ang dami kong nagawang mali sa iyo. Maling-mali ako. Sa mga sinabi ko noon, kung hindi mo ako tinulungan, baka wala na ako ngayon dito sa mundo. Hindi pa ho tapos, Mang Teroy. Kaya wag muna kayo magpasalamat sa akin. Kailangan ko pa hong alisin ang natitirang insekto dyan sa katawan nyo para masigurado nating hahaba pa ang buhay nyo. Diyos ko, salamat talaga, Iya. Napakabuti mo. Gamitin nyo po ito para mas mabilis maghilom ang sugat nyo. Sa pamamagitan ho niyan, aalis na rin ang anumang insekto nasa katawan nyo. Pero pasensya na po kayo dahil ang pilat, mananatili yun sa balat nyo. Masyado ko kasi malalim ang tinamon yung sugat, Mang Teroy. Ayos na ito, Iya. Salamat. At salamat sa inyong dalawa ni Andoy. Sa saglit na iyon, nakita ko ang pagiging totoo ni Romina. Wala siyang halong galit o pag-aalinlangan sa pagtulong kay Mang Teroy. Dumaan ng mga araw at unti-unting bumalik ang normal na buhay ng mga tao sa baryong yon. Si Manong Boyet ay tuluyang gumaling at si Mang Teroy naman ay nakakalakad na muli kahit na may naiwan pa rin talagang bakas ng sugat sa kanyang binti. Lahat ng tao sa baryo ay bumalik na sa kani-kanilang gawain pero hindi kailanman nila malilimutan ang tagumpay laban sa talimdim. Kaya naman nagsimula na rin nilang pakitunguhan ng maayos si Romina. At yun ang naging simula ng bagong yugto ng aming mga buhay. Hindi nagtagal, sinimulan ko ng manligaw kay Romina. Dumaan ang mga buwan at sa wakas, tinanggap din niya ang aking pag-ibig. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo naming natutunan kung paano mabuhay ng magkasama. At naging masaya kami sa piling ng isa't isa. Ilang taon din kaming naging magnobyo at nobya muna noon hanggang sa nagpasya kaming magpakasal. Sa harap ng mga tao sa baryo, nagpanata kami sa isa't isa na magsasama kami habang buhay, anuman ang kaharapin naming pagsubok. Ngayon, meron na kaming 3 supling. Si Romina sa wakas ay iniwan na ang kanyang nakaraan bilang isang mambabarang mula nang magpakasal kami. Naging isang ulirang asawa at ina siya habang ako naman ay patuloy pa ring gumagamot ng mga tao. Ngunit hindi na iyon ang aking pangunahing trabaho. Nagtayo kami ni Romina ng maliit na babuyan at manukan doon mismo sa baryo nila at ginamit ko ang perang pinagbentahan ko ng dating bahay at lupang ipinamana sa akin ni Lolo Fernando. Yun ang ginamit namin para makapagsimula kami ng bagong buhay ni Romina noong mag-asawa na kami. Mas gusto ko kasing mabuhay ng simple at normal ang mga naging anak namin, kaya naman kung nanggagamot man ako hanggang ngayon, mga simpleng kaso na lamang ang tinatanggap ko at ginagawa ko iyon ng patago. Si Romina, hindi na rin naman siya nag-abala pang tulungan ako sa panggagamot dahil ayaw na nga niya ng ganon. At nirirespeto ko naman yon. Kung minsan nga lang talaga, hindi ko pa rin maiwasang alalahanin kung papaano kaming nagkakilalang dalawa at kung papaanong sa karanasang ito ay nabuo ang isang magandang samahang inaasahan kong tatagal pa hanggang sa tumanda at maging uugod-ugod na kaming dalawa. Sa ngayon, dito ko na po tatapusin ang kwento namin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at naway dumami pa
ang inyong taga-subaybay.